Banda mamuihaw. Na. Banda mamuihaw. Oo. Huwag malagyan ng isa. Ambil guna niya. May bias ba? Ihaw-ihaw. Makanongs. Butong puti. Kabayan. Wapo kailan yun sa ni. Sino ko ang ano? Eh, duduk. Taon kasi lubang yan.
Ini rekan. Batir. Salang na nato ang mga panakot. Sagwa tayo wheels. Ito na sa motor doon ang wheels. Ikaw ni mo, nagpangutot na mo na motor. O sige, di. Diyos na, aramday ka na. Dito na. Sabon na ni mo nung. Ano? Yang hangin ba nung? Bawa na rin ha. Mani atong kabayas, isagol na to sa manok katinuwa. Kaya lamay magud ang manok. Katinuwa, basta na yung labasa. Wow, ladies choice. Sama dengan taka-taka membuka raoi. Bana. Bakit magatubang sa akin? May kamera si Ani na. Anak pa, pero may kamera. Basta. Kaponong. Kanan.